Hey, what's up guys? Welcome po sa ating panibago na namang vlogs. At ngayong araw ay atin namang bibisitahin itong Torre de Jardin dito sa bayan ng Nagilian, Isabela. Tara, explore natin itong lugar guys. Let's go! Good morning guys, nandito na tayo sa Torre de Jardin dito sa bayan ng Nagilian, Isabela. Ayan, kitang kita nyo naman itong kwan guys, no? Kanilang kwan. Meron pa dun sa taas. Bale yun yung pinaka kwan nila. Lalo pag gabi siguro guys, mas ma-appreciate tong kwan dito, lugar na ito. Dito guys, pag punta kayo dito, 50 pesos yung entrance fee per head. Okay? Yan. Yun yung entrance. Yun yung kanilang parang marker. Ayan guys, dito tayo sa taas. O, kita nyo naman tong kanilang bakal na parang puno. Ayan o. Ganda rin dito guys. So yun guys, ito yung view dito sa taas, no. O, yan yung mga cottages nila. Yung playground, yung entrance doon. Tapos yung mga malalaking paso na kulay puti. Yan, pwedeng pagpicturan. Tapos ito yung kanilang pinaka main attraction dito. Meron pa dun. Ganyan. Grabe. Napaka solid siguro nito guys kapag gabi. Mas ma-appreciate yung mga pailaw. Tapos dito, ayan. Bukid. Bundok. Ito, yan yung hagdan guys. Panalo rin. Napaka solid.
Yun, so dito ko natatapusin ang vlog na ito. So sana nag-enjoy kayo sa ating video. Stay humble PH signing out and see you on my next vlog.